Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Bruhahaha, Bruhihihihi ni Maria Corazon Remigio. Maniwala ka o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Miss Magalit. Pati ang buhok niya, bala-alabre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Madalas siyang tumingin, pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang kung siya'y tumatawa. Bruhahaha! Bruhahaha! Mahagalpak ng tawa si Miss Magalit noong nanood siya ng mga komedyanteng artista sa plaza. Bruhehehehe! Bruhehehehe! Napabukis si Miss Magalit noong nagkwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Miss Magalit sa mga bata, naiipit ang tawa niya. Bruhihihihi! Bruhihihihi! Mamahagigik siya habang kinukurot ang mapinto kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Miss Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi dahil hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Ang mga bruha't bruha ay takot sa bahay na malinis. Panangga laban sa kanila ay walis, tambo at sa may pinto. Mayroon pang dahilan. Kaliwang kamay ang pansubo ni Miss Magalit. Ganyan, ganyan daw ang mga bruha't bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talagang takot ni Miss Magalit. Ayoko lang siyang makita sa gabi, kapag malalim na ang gabi at nanonood siya ng TV. Nakakilabot siyang tumawa. Bro, ho, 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 ho. Bro, ho, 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 ho. Dumadagundong ang mga malulutong niya mo'y halakhak para tuloy naramdaman ko nakinig ang lupa. Noong minsang nadapa si Miss Magalit, lumipan ang maputi at makikinang niyang ngipin. Bru ha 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 ha. Bru he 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 he. Bru hi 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 hi. Bru ho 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 ho. Naghagalpakan, hagik-higan at halakhakan ang mga salbahing taong nakakita sa kanya. Para nagbukang bruhat bruha sila sa aking paligid. Bru hu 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 hu. Bru hu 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 hu. Humihik-bihik-bi si Miss Magalit habang pinupulot ang nabukid niyang postiso. Naawa ako sa kanya at inalalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at may nabuti kong yayain siya pumasok para makapagpahiga. Nakalimutan kong kalilinis lang ni Daday at naiwan niya ang walis sa may pintuan. Naku, hindi na ako papasok, iha, at marumi ang aking tsinelas. Pinilit ko pa rin siyang pumasok at pumayag naman siya. Laking gulat ko na hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Miss Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit. Alam mo, iha, nirarayo maito ka na kamay ko kaya di ko magamit. Napahiya ako. Maling-mali ang aking akala bruha si Miss Magalit. Tinitigan ko siya ng husto. At napuna ko na matanda na siya. Maputi na ang mukhang patay niyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya dahil medyo hirap siyang humiga. Madalas siyang tumingin dahil malabo ang kanyang mga mata. Hay nako, iha, mahirap tumanda mag-isa. Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo. Ang lungkot-lungkot ni Miss Magalit. Kaya binuksan ko ang TV para aliw. Sabay kaming nanood ng komedya. Bro, ha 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 ha, ang kagalpak niya. Bro, he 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 he, ang bukis-gis ko. Bro, he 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 he, ang hagik-hik niya. Bro, ha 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 ha, ang halakhak ko. Bro, hu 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 hu, ang palahaw naming dalawa nang makadaiyak na kami sa kakatawa. Simula noon, hindi na bruha ang tawag ko kay Miss Magalit, kundi Lola.